Hi guys, andito tayo ngayon sa Abu Dhabi. So, gagawa tayo ng Cloud9. So, malaking lobo at may dalawang cluster sa baba. So, ang ating gagawin ngayon guys ay anniversary, UAE Day, National Day. So, ayan. Yung kasama ko, tingnan mo, nag-twerk. So, ayan guys, keep on watching until the end. Sa dulo ng video na to ay marami kayong matutunan sa ating mga kung paano natin gagawin yung UAE National Decoration. Nandito na naman tayo sa ibang branch para gagawin natin yung ibang mga logo para sa National Day ng Carifor. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys.
Ayun guys, ang dami na nating nagawa. Sobrang dami na. Ayun, nasa unahan. Puro lobo yan. Ready to hang. Ayan na guys. Sipag-sipag ng mga kasama ko. Kala mo walang kapaguran. Ayan, titingnan natin itong mga lobo na to. Napakadami. Ayan guys. Ready for hanging this balloon for the entrance. Oh my god.
Ayan guys, tapos na tayo sa ating flag ng UAE. Hi guys, this is Amir Khan, two-time world boxing champion. I'm here with Greg. Make sure you subscribe on his page, Greg Balloons. Alright bro? Yeah, thank you bro. Idol.